Nagpagjuang ka ba rin? Nakabalik ako. Ay, ang dami.
Kuhan na yung timbawa, lamisa na lang. Katawang nito. Katawang sa tagumpay. May lamisa na yan. Oh. May lamisa yan. Kasama sa tagumpay yan. Oo. Kinig bra. Pwede na. Pag may oras pa, pray. Gawin yan. Bilugan natin yan. Ingat sa salugsog guys. Sa luksog ka lang. Salugsog lalim. Pag nabilugan yan, ano? Tawa 1/4 siya ng plywood na tayo. Po yung ano, balak na lagyan ng lamisa pabilog. Yan sa puno ng sampalok. Nalagay yung isa doon. Pabilog lang yung lamisa. Lupit talaga. Sarap. Sabay may gin, tas ganito yung ano. Pag nalasing, may doyan. Alright.